Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari natin ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito! Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuturin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli! Ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabar Zone at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto, kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Nagbabalik po ang inyong tutor sa araw na ito. Ako po si Tutor Alvin. So nagpapasalamat po tayo nung nakarang linggo. Tayo ay wala pero may humalili po sa atin. Yan po ay si Tutor Chester at si Tutor Jessica. Kundi po rin ako nagkakamali. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating ikapitong linggo para sa ikaapat na markahan, babatiin muna natin ang ating mga online learners. Andiyan si Gabriel, magandang hapon sa'yo. Siyempre, nandito pa rin si Brix. Magandang hapon. Margo, yan. Magandang hapon. Barbie, na-miss ko kayo ha. Kasi nawala ako nung nakaraang linggo. Pasensya na kasi meron tayong kailangang gawin na ibang trabaho kaya wala po si Tutor Alvin nung nakaraang linggo. Magandang hapon sa inyo. So malapit na tayong magtapos sa taong panuuruang ito na sa ikapitong linggo na tayo. So ibig sabihin isang linggo na lang matatapos na natin ang school year na ito. So ibig sabihin no, sa haba-haba ng panahon ng ating pag-aaral sa ilalim ng pandemya, Uh, ibig sabihin yan, matatapos ng school year, tutungtong na naman tayo sa panibagong hamon sa ating buhay. So ibig sabihin, kayo ay mag-grade 7 na. So ayan, babatiin din natin si Maria Enabel. Regalado, Lastimosa, magandang hapon sa'yo. Diana Claire, magandang hapon din. Magandang magandang hapon. So ngayon, napaka-interesting ng topic natin sa araw na ito. Alam nyo ba kung ano ang topic natin sa araw na ito? Mamaya, ayan ha, papakita ko sa inyo ang napakagandang topic natin sa araw na ito. Ayan, umpisahan na natin. So, nandito pa rin tayo sa Filipino, sa ika -anin na baitang. Sa inyong uh, mga monitor, ano ang inyong nakikita? Pwede bang itype ninyo sa inyong mga comment section kung ano ang inyong nakikita? Ayan. At ating babasahin. Hi Joshua, hi Raniel. Magandang hapon sa inyo. Ayan. Gusto kong malaman kung ano ang inyong nakikita. Sabi ni Gabriel, radyo. <coughs> Excuse me, radyo po. Sabi naman ni Joshua, radyo. Diana, radyo. Mark, Latun, radyo. Tama kayo, radyo. Yan. Ang ating paksa ay may kaugnayan sa radyo ang ating ikapitong aralin ay ang pagsulat ng script para sa radio broadcasting. O, oh, mahilig ba kayong makinig ng balita sa radio o makinig ng musika sa radio? Mahilig din ba kayo sa pagbabalita? Nanonood din ba kayo ng TV? Ngayon, ano nga ba ang pinagkaiba ng Radio broadcasting. O ano nga ba ang radio broadcasting? Malalaman natin yan. Atin pong tatalakayin yan, yung radio broadcasting na yan. Ngayon, sabi rito, inaasahan na pagkatapos ng aralin ay malili ng sa inyo ang kasanayang nakasusulat ng isang script para sa radio broadcasting at malaman ang mga wastong pamantayan sa pagsulat ng script ng radio o radyong pambalita. Ayan, no? O radio broadcasting. Ano yung mga pamantayan ating aalamin? Kung kayo ay sumasali sa mga journalism contest, isa ang radio broadcasting sa mga uh, kasali sa paligsahan ng uh, campus journalism. Napakaganda nito. Meron dyan sinasabi nating Uh, TV broadcasting din. Meron din yung mga pagsulat ng balita, pag-uulo ng balita, pagsulat ng lathalain, pagsulat ng balitang sports, at napakarami ng pwede ninyong salihan. Okay. So, sino nga ba sa inyo ang mga kasapi o mga kasale sa campus journalism? Ayan. Diba? Okay. So ngayon, nandirito ang isang sinasabi nating gawain isulat ang masayang mukha kung naririnig sa radyo ang mga sumusunod. Isulat naman ang malungkot na mukha kung hindi naririnig. Ayan, sabi ni Joshua, siya raw ay isang feature writer. O ayan, siya ay nagsusulat ng lat halain. Ayan, napakagaling, napakasaya. Ayan, meron tayong isa rito nakasama o mag-aaral na kasapi sa campus journalism. Mm. Ayan ha. Ang isusulat, masayang mukha kung naririnig nyo ba sa radyo. At malungkot na mukha kung hindi naman. Mm. Sabi rin dito ni Breya Tambal, ayan, kas, siya ay mula sa grade 6 confident. Ayan, magandang hapon. Una, musika. Meron ba kayong naririnig na musika sa sinasabi nating radyo ayan malungkot na mukha o masayang mukha ang sagot dito Meron ba kayong naririnig na musika sa radyo sabi ni Christine Rose Reyes happy o masayang mukha ang sagot sabi ni Gabriel masayang mukha hana magandang hapon sabi ni Diana Claire masayang mukha Joshua masaymuka. Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Ayan, tama ang inyong mga sagot, di ba? Meron tayong uh, FM station o FM mga radio station na kung saan pag pinihit natin ang ating mga talapihitan sa radio, sa FM, halos musika ang laman nito. Meron mga pang 90s, 70s, 60s, di ba? Meron mga, yung mga musika naman sa mga panahong ngayon, iba't ibang genre, kumbaga, ng musika ang ating naririnig, nakakatuwa. Pero natutuwa ako pagdating ng linggo, alam niyo kung bakit? Kasi naririnig ko yung mga lumang musika, yung mga panahon ng aking lolo, panahon ng aking mama. Ang sarap balikan naman yung mga musika ng mga panahon nila. Nakakarelate din tayo dyan. Siyempre, nakakarelate din tayo pag bagong mga tugtugin ang ating naririnig. Ikalawa, balita. May narinig ba kayong balita sa radyo? Ayan, sabi ni Gabriel, masayang mukha. Paula, masayang mukha. Joshua, masayang mukha. Jillian, masayang mukha. Tingnan natin kung tama. Tama. May narinig tayong balita. Tama kayo. Masayang mukha ang sagot natin sa ikalawa dahil meron nga tayong radio broadcasting na ibig sabihin ang pinagtutuunan ng pansin ay mga balita sa radio sa Himpapawid. O mga balita sa Himpapawid, siyempre sa nyan, sa radio. At ang ikatlo, balitang sports. May narinig ba kayo mga balitang sports sa radio? Titignan natin ang inyong mga sagot. Hmm. Tignan natin sa ikatlo, kaya, balitang sports. Meron bang uh, balitang sports sa radyo kayong naririnig? Masayang mukha o malungkot na mukha? Titignan natin. Ayan. O. Oh. Meron pa ba? Okay pa ba ang aking connection? Sana okay ha. Mukhang wala yata akong connection. Hmm. Ayan. Paki-comment nga ang thumbs up kung ako ay inyong naririnig o inyong ayan kung ako ay nawala o hindi May, medyo nawala yata ako titingnan natin ayan medyo di ko nakikita ang sandali lang ha Tignan natin kung nanatili ako. Yes, clear po. Ayan. So, ibig sabihin na wala lang ako sa isang connection. Ayan. Na lang ako sa isang connection ko. Sandali lang. At tayo ay babalik. Ayan. Nakikita na ba ako? Sandali lang po ha. mag adjust lang po tayo ng konti. Sandaling-sandali lang. Bigyan nyo lang ako ng pagkakataong ayusin ang aking connection para tayo ay magkasama-sama pa. Sandali lang po. Sandaling sandali lang. Ayan. Dumako tayo sa ikatlo. Masayang mukha o malungkot na mukha. Ayan. Ano ang tamang sagot sa ikatlo? Ang ikatlo, ang tamang sagot ay masayang mukha. So, ibig sabihin, may mga balitang sports pa rin tayong naririnig sa Radio. At syempre, dumako tayo, dumako tayo sa ikaapat. May naririnig ba kayong drama sa ikaapat na sabi natin, katanungan, may drama ba sa radyo? May drama ba? May naririnig ba kayong drama? Ah, okay. So nawawala yata ang aking presentation ha. Sandali. Ayan, pasensya na. Mm -hmm. Nawala ang aking presentation. Ayan. Okay na? Ayan. Pang-apat. Masaya mukha, sabi ni Gabriel, Roxanne, tama kayo. Ang Barbie, tama kayo. Margo, tama kayo. Ibig sabihin, may narinig pa tayong drama sa radyo. Kung meron kayong napapanood na drama sa TV, may naririnig din kayong mga drama sa radyo. At dumako naman tayo sa panglima. Kilos ng bawat tauhan sa kwento. Meron ba ito? Nakikita niyo ba ang kilos ng bawat tauhan sa kwento? Sabi ni Briggs, malungkot. Sabi ni Joshua, malungkot malungkot. Hindi natin nakikilo, nakikita ang bawat kilos ng mga tauhan sa kuwento. Pero may paraan dyan ang radyo. Sa pamamagitan ng pagkukwento, nalalaman natin ang kanilang mga kilos doon sa drama. Hindi man natin nakikita, naririnig natin, isinasalaysay nila kung paano nagaganap ang bawat pangyayari sa ganong paraan. Ano ang nangyayari? Tila tayo ay nanunood na rin. Pero dahil dito sa ikalima, nakikita ang kilos, wala, malungkot. Pero may paraan nga ang daan ang radyo. Ngayon, sa rito, mahilig ka bang makinig ng balita sa radyo? Ayan, pakisagot nga Opo o hindi. Sabi ni Hana, imagination. Tama. Dahil sa imahinasyon, di ba? Napapagalaw niya ang ating isipan. Mahilig ka bang makinig ng balita sa radyo? Opo o hindi? Sabi ni Gabriel, opo. Ayan. Ano ang naitutulong ng palagi ang pakikinig ng mga balita sa radyo? Ayan. Ano nga ba ang naitutulong nito sa iyo? gusto kong malaman, isulat ang inyong mga sagot sa comment section sa ating Facebook page at ating babasahin kung ano ang inyong mga sagot. Hmm. Paano o ano ang naitutulong ng palagi ang pakikinig ng mga balita sa radyo? Sabi rito ni Mark, nakakakuha ng mahalagang impormasyon sa mga pangyayari. Tama, magaling ka Mark Platon. Sabi ni Joshua, marami kang nakukuhang impormasyon tungkol sa nangyayari sa mundo. Tama, alam mo ang nangyayari sa iyong paligid sa ganong paraan. Alam mo rin kung ano ang iyong gagawin, lalot kung ikaw ay nakarinig ng na mga balita tungkol sa bagyo, balita tungkol sa mga sakuna. Alam mong paghandaan ang mga pangyayari, di ba? Sabi rin naman ni Paula, nalalaman po natin kung ano-ano nangyayari sa loob at labas ng ating bansa. Sabi din ni Gabriel, natutulungan po ako ng palaging pakikinig ng balita sa radyo dahil nagiging updated po ako sa paligid ko. Tama, napakagaling. Ngayon, sabi rito sa atin, ano ang script ng balitang pang radyo o radio broadcasting? Sabi rito, ang script ng balitang panradyo o radio broadcasting ay isang nakasulat na material na nagpapakita ng mga dialogong binabasa ng tagapagbalita. Mahalaga ang paggamit ng script sa pagbabalita upang maging maayos, malinaw at organisadong maipararating sa mga tagapakinig ang balita. So ngayon, meron akong ipaparinig o ipapanood sa inyo na isang halimbawa ng radio broadcasting. Ayan ha. Tignan natin, pakinggan natin o panoorin natin ang isang ito. Pero sandali lang. At i-share ko lang sa inyo. Ayan. Ayan ang gagawin ninyo, pakinggan ninyo mabuti, alamin kung ano yung mga nangyayari, <clears throat> tignan ninyo yung mga konsepto sa pagbabalita sa radyo. Pero hindi ibig sabihin, papanoorin natin to ng buo ha, kasi masyado matagal. Bibigyan ko lamang kayo ng mga ideya. Double D Super Radyo 594 Lagi naka-alerto Servisyo Totoo Easy Double D Super R ah! Dito sa GMA Naniniwala kami ng uh -huh. Dapat walang kinikiligan Walang interest na pinoprotektahan Walang pinapakalagaan Kundi kapahanan Ng sambayanan At katotohanan Balita Walang bahit Walang labis Walang kunay Servisyo Totoo lang oras mga kapuso, dalawang minuto na makalipas sa alas 7 na umaga. At sa inyo ng GMA Super Radio DZW. Narito ang Super Balita. Pang umaga. Maganda umaga mga kapuso ngayon ay araw ng Sabado. Ikadalawang po sa buwan ng Hunyo taong dalawang libo at dalawang po. Maganda umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong kapuso, Rowena Salvacion. Pinakamainit at pinakasariwang balita ang iatid namin sa inyo. Ako naman ay inyong kapuso, Ralph Odina. Sa ulo ng ating mga balita, bilang na matinama ng COVID-19 sa bansa, sumampan na sa 28,000 mga gumaling sa sakit mahigit 7,000 na. COVID-19 pandemic lalo pang tumitindi ayon sa World Health Organization. Mahigit kalahating milyong individual sa bansa na isa ilalim na sa COVID-19 test ayon kay Secretary Carito Galvez Jr. Mahigit yung ibang pampublikong na bus, modern jeep at UV Express magbabalik pasada na simula sa lunes. Isang malaking bus company sa Luzon nagtanggal ng apat na rang kawani dahil sa epekto ng COVID-19 crisis. Mahigit 77,000 guro, wala pang Tap-tap o desktop uh, computer na magagamit sa online teaching. Pagbubukas ng klase, hiniling na iurong sa Oktubre o Nobyembre. State of the Nation Address o Sona ni Pangulong Duterte sa Hulyo, posibleng idaan sa video conference. At namumuong sama ng panahon ng low pressure area na mataan sa kalura ng Ambulong Batangas. Super Balita sa Umaga! Pantay Panahon! sa ating ulat panahon mga kapuso, isang low pressure area o namumong sama ng panahon ang binabantayan niya ng pag-asa malapit po sa lalawigan ng Batangas. Pahingamata ng LPA sa layong 60 km sa kandura ng Ambo. Long. Mababa ang tsansa na maging bagyo ang LPA at inaasahang matutunaw din sa mga susunod na araw. Patuloy naman nakakaapekto sa malaking bahagi ng bansa ang Intertropical Conversion Zone o ITCZ. Dahil po sa pinagsamang epekto ng ITCZ at LPA, makakaranas ng maulat na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan pagkulog at pagkidlat ang Metro Manila, Gitnang Luzon, Calabarzon, pati po ang Kabikulan, mga lalawigan ng Pangasinan, La Union, Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Parehong panahon din ang mararanasan sa Zamboanga City, Soxargen at Bangsamoro Region. Maliwala sa panahon man na may posibilidad na mga... Ayan. So ito ay isang halimbawa ng radio broadcasting. Bangamat ang radio broadcasting na ito ay sinasabi nating na naging moderno na, naging tele-radyo na siya ngayon. Pero kung ating susiriin, parehong-pareho rin ang konsepto kung ano ang nangyayari sa sinasabi nating radyo. Ayan. So dumako tayo, bumalik tayo sa aking presentation at balikan natin ang aking presentation tungkol sa radio broadcasting. Kung napansin ninyo ang ating ang na babae at yung lalaki ay mga may binabasa. Ang tawag natin doon ay script. Kaya nga natin script o oh, sinasabi nating napakahalaga dahil dito ang script na ito ay sinasabi nating nagiging malinaw ang pagbabalita, nagiging maayos at nagiging organisado ang pagbabalita para sa ating mga tagapakinig. Ayan. Sabi rin to ano ang iyong napansin sa mga salitang ginamit sa script ng balitang panradyo? Hmm. Ano ang inyong narinig tungkol sa mga salitang ginamit? Ano ang inyong napansin sa mga salitang ginamit doon sa pagbabalita o sa radio broadcasting? Sabi rito, ang mga isusulat na script ay dapat malinaw at madaling maintindihan. Tama, sabi ni Alresa, malinaw po pagkabigkas. Laging nag-uumpisa sila sa kung anong oras at araw ng kanilang pagbabalita. Tama, may headline news po sila. May hawak silang papel na binabasa o script bilang guide para sa maayos na pagbibigay ng pagbalita, sabi ni Gabriel. Tama, Gumagamit ng mga salitang madaling maunawaan. Kadalasan isinusulat ito sa script ayon sa pasta kayo. Dapat pag kayo ay nagsusulat ng isang script sa radio broadcasting, una, madaling bigkasin. Hahanap kayo ng mga salita na madaling bigkasin at madaling unawain ng inyong mga tagapakinig. Bakit kailangan malinaw? na mabigkas at madaling maunawaan ang mga salita dahil ang radio broadcasting ay naririnig. Ibig sabihin, wala ka ng oras para mag-replay, 'di ba? Hindi ngayon sa kung realidad kung tayo ay nasa radyo, hindi mo naman pwedeng sabihin, "Ano ulit yung sinabi? Pwede bang ulitin yung sinabi?" pagkayo na sa internet kayo ay nanonood ng radio, pwede nyong balikan. Pwede kayong maging isang miyembro ng team replay. Ibig sabihin, uulitin mo na lang panoorin. Pero pag nasa radyo ka, walang ganon. Ibig sabihin, pag lumampas na yung oras, lumampas na. Pag hindi mo naintindihan, hindi malino yung pagkakabigkas, hindi mo mauunawaan ang kabuan ng pagbabalita. Dapat po ay madaling maintindihan ng nak Kikinig, sabi ni Gabriel, tama. Ayan, napaka-importante ha. Uulitin ko, pag kayo ay nagsusulat ng script at siyempre ang intensyon na ito ay para basahin at pakinggan ng inyong mga uh, tagapakinig, isulat ng malinaw at gamitin ang mga salitang madaling maunawaan o maintindihan. Hmm. Ayan, next paano'y sinusulat ang mga ang mga salitang ginagamit sa script ng balitang panradyo? Sabi rito, ang mga salitang gagamitin sa radyo ay dapat sa anyong pangkasalukuyan. Kailangan batid ng manunulat na pinakahuling pangyayari sa kanyang kapaligiran upang mabigyan ng iba yung konteksto ang kanyang istorya. Oh, malinaw ha? Gagamitin natin pangkasalukuyan ang mga salitang gagamitin, yung mga importante sa mga kilos, yung pangkasalukuyan ang ating gagamitin yung mga pandiwa na sa aspekto ng pangkasalukuyan. Ang mga sinosulis ng mga manunulat balita ay nakadepende naman sa mga panayam at balitang nakalap ng mga tagapagbalita mula sa labas ng himpilan at importante na alam niyo pag ikaw ay nagsusulat importanting alamin niyo ang buong detalye dahil ang radyo ay naka live ibig sabihin ito ay may uh, certain na oras lamang kung kailan pwedeng ibalita ang isang balita hindi pwedeng ma ang pagbabalita Ibig sabihin naman yan, yung napakahabang balita, unawain mong mabuti kung ika'y nagsusulat at paikliin mo sa pinakamagandang paraan na kung saan mas madaling unawain ng iyong mga tagapakinig. Importante yun ha. Dapat maikli at buo ang konteksto ng iyong pagbabalita upang maintindihan ng iyong mga tagapakinig. Kailangan ding tama at totoo ang isinusulat sa script. Dapat lang, dapat manggaling ang detalya sa mga personalidad sa likod ng balita at iwasan na ito ay mabahiran ng haka-haka. Ibig sabihin, hindi pwede sa sinasabi sabi natin pababalita ang maglay ng inyon. Totoo yan. Kasi ang kailangang ipalabas ay katotohanan at yung tama lamang. Ito ang dapat marinig ng iyong mga listeners. Sabi rito, dapat po pagpapaikli po nito ay nakukuha sa mga mahalagang detalye. Tama, sabi ni Al -Chris. <clears throat> Sabi nga sa atin, di ba, walang pag nagbabalita kung ano yung tama at totoo lang ang ibabalita. Huwag bahiran ng haka-haka, huwag -haka, bahiran ng sariling opinion. Ayan, naglalag po ba ako? Ayan, gusto kong malaman kung naglalag po ako para malaman ko. Ayan, paputol-putol po ang connection. Pasensya na po ha. Ayan, tuloy po tayo. Magkasing tulad ba ang pagkakasulat ng balita sa radyo sa mga balita sa pahayagan? Ayan, malalaman natin kung magkasing <clears throat> tulad ba. Sabi rito, di formal ang pagsulat para sa radyo at di kasing formal sa balitang lumalabas sa pahayagan. Iwasan haluan ng personal na opinion ang balita. Sabi rito, <clears throat> ating tatanda. Pag tayo ay nagsusulat ng balita sa pahayagan, mas formal ang atake. Hindi kagaya nang tayo ay nagbabalita sa radyo. More on conversational, sabi nga rito. Para naman tayong nakikipag-usap pag tayo ay nagbabalita sa radyo. Ha? Kumbaga parang may personal touch yung sinasabi nating paraan ng paghahatid ng balita. Pero sabi nga natin, dapat totoo at tama ang binabalita. Kahit may personal touch tayo, yung paraan ng pagbabalita, yung paraan ng pagsusulat. Medyo sabi nga natin, para lang tayo nakikipag-usap. Yun yung tamang paraan ng pagsulat ng balita sa radyo. Sabi rito, subalit so, kailangan nakabatay pa rin sa prinsipyo ng 4Ws at 1H. What, who, when, where at how. Ang istorya at lagyan ito ng background <coughs> grounder upang mapanat mapanariwa sa mga tagapakinig kung saan at paano nagsimula ang istorya o balita. Ay nawawala po ba ang aking presentation? Sandali ha. Titignan natin. Sandali. Ayan. Hmm. Ayan. Okay na po ba? Nakikita na po ba ang aking presentasyon? Okay na? Ayan. Gusto kong malaman kung okay na. Ayan. yan Okay na, no? Nakikita na ninyo. Sabi rito, sa pagsusulat ng balita sa radyo, sabi natin, di formal. Ibig, hindi naman ibig sabihin na hindi formal na para lamang tayong nakikipag-usap samantalang pagdating sa pagsulat ng balita sa pahayagan, formal yung atake ng pagsusulat. Pero kahit medyo ganon ang paraan ng ating pagbabalita sa radyo, more on conversational, wag pa rin natin kakalimutan ang 4H, 4Ws and 1H. What, who, when, where, at how. Okay. Sabi rito, paano sinusulat ang mga ginagamit na salita sa script ng balitang pangradyo? Bakit kailangan nakasulat ito sa malaking letra o titik? Ngayon, meron ako ipapakita sa inyong halimbawa ng isang sinasabi nating script sa radyo. Kung mapapansin ninyo, nandirito ang isang halimbawa ng script. Ayan o, nakasulat ng mga malalaki na letra. Bakit kailangan ganon? Sabi rito, okay, hmm gumagamit ng malalaking pitik o letra sa paggawa ng script para madaling mabasa ng tagapagbalita at madaling basahin. Ayan. Importante yan, ha? Next, nakasulat ba ang bawat pangungusap na katulad ng isang parapo o paragraph? Sabi rito, ang bawat pangungusap ay gawing talata o parapo gawing maikli at simple ang balita ngunit naglalaman na malagang impormasyon. Palala, isang talata, isang parapo sa isang pangungusap. Hmm? Paulit ha, sa isang talata o sa isang parapo o sa isang paragraf, dapat isang pangungusap lang. Ngayon, hindi mo siya pwedeng dugtungan ng panibagong pangungusap. Gagawa ka ulit ng panibagong talata. Hmm. One sentence, one paragraph. Isang pangungusap sa bawat isang talata. Okay. Sabi nito, tandaan, isang idea lamang o isang ideya lamang ang ilalagay sa isang parapu upang maayos at madaling mabikas ng tagapagbalita ang bawat detalye. Yun yung konsepto natin. Isang sentence, isang paragraph. Okay, isang palata, isang pangungusap. Malinaw yan ha? Bakit? Upang madaling mabasa ng iyong tagapagbalita ang bawat detalye ng iyong balita. Next, ano ang format ng pagsulat ng iskrip ng balitang radyo? Okay. So, ano ang format? So, ipapakita natin ang format. Nandito ang format ng ating isang script. Okay. Nandito ang ating format. Ayan, may araw at pecha, pangalan ng istasyon. Ano yung pangalan ng istasyon ninyo? Pamagat ng programa. Dapat meron yan. Anong uri ng programa? Siyempre, pagbabalita. Anong araw ng pagsasahim papawid? Meron dapat yan. Kung merong araw, lunes, martes, merkulas, webes, biyernes, ano namang oras kaya kayo magsasahim papawid? Anong oras ipapalabas ang inyong programa? Sino-sino ang inyong mga anchor o host? Dapat meron din yan. Importante yan. Ayan. Sir, pa-shout out po. Oh, hi, Bricks. Ayan. <laughs> Alresa, hi. Ayan. Importante yan, ha? Siyempre, meron din kayong OBB, opening billboard, yung intro. pangmalakasan dapat importante yan. Okay. Mula sa bulwagan ng pambalitaan ng anong istasyon? Anong sabi nating anong pangalan ng programa. Dapat meron din yan. Meron pang malakasang intro si Angkor. Angkor 1, Angkor 2, meron pang malakasang intro. Oh, magandang araw, Pilipinas. Araw ngayon ng, oh, anong araw ngayon? Pwede mong sabihin. Uh, ika, anong buwan ngayon? anong <clears throat> oras? Uh, mga pinakasariwat na iinit na balita, hatid namin sa inyo. Ako po si Ayan, ipapakilala kung ni Angkor 2 yung kanyang pangalan. At importante rin, meron din kayong pamalas, pamalakasang musika. Oh, importante rin yun. Naririnig nyo, di ba? Diba? Pag may nagbabalita, may magandang mga musika na ginagamit. Ayan, sino may mga idolo Idolo ninyo? Mike Enriquez, Cara David, Melchanko, Noli De Castro, Corina Sanchez, Karen Davila, ang daming mga kilalang mga magagaling pagdating sa pagbabalita, hindi lamang sa TV kundi pati rin sa radyo. Dapat meron din kayong magagaling na mga tagapagsulat ng balita o yung nangangalap na mga impormasyong ibabalita. Kasi pagkayo ang anchor ang trabaho nyo lang ay magbasa ng balita. Ah importante na pag anchor ka pagbabasa ka lang ng balita. Hi, siret. Ayun. <clears throat> Ito ang halimbawa ng isang script ng radio broadcasting. Hmm. Ayan ha. Ang ating ginamit na module ay ang module mula sa Division ng Pasig City. Okay, so balik tayo naman dito. Sabi rito, kung natapos na tayo sa uh, format, sabi rito, ano-ano ang mga dapat nating tandaan sa pagsulat ng script ng radio broadcasting o balitang pang radyo? Ayan, dapat may eh, magaling ni scriptwriter Tamakal Reza. Meron din magaling, Magaling din yung mga pipiliin ninyo o magaganda rin yung mga pipiliin ninyong musika at yung mga reporter, yung mga uh, news presenter ninyo. Sa ibrito, una, kailangan kunin ang bawat panig mula sa mga personalidad sa likod ng balita. Tama, pagkay nagbabalita, kailangan dalawang panig ang inyong kukunin. Hindi pwede iisa lang. <clears throat> at dapat kung ano yung sinabi ng bawat isa, yun lamang ang ilalagay ninyo sa inyong balita. Huwag daragdagan. Huwag din babawasan. Kailang isulat ang script batay sa kung paano ang estilo ng pagbabasa ng pagbabalita. Tama. Sabi rito, dapat po may isang pangusap lamang sa isang parapo. Tama. O sa isang talata. Sabi rito, pag kayo ay nagsusulat ng script, kung paano niyo gusto itong basahin, 'yun 'yung paraan ng inyong pagsusulat. Dapat, sabi nga natin, conversational lang 'yung dating para kalamang nakikipag-usap. 'Yun 'yung paraan ng pagbigkas at paraan ng pagsulat ng balita sa radyo. Katlo, ugaliing makinig ng radyo at magbasa ng dyaryo araw-araw upang maging updated sa mga balita sa panigid. Importante rin yan. Hindi pwede na pag-iiwanan ka ng panahon. Pang-apat, laging magsaliksik at mag-aral. Kinakailangan ito upang maging laging tama at naaangkop ang isusulat na iskrit. Tama rin 'yan. Magsaliksik. Pag ay nagsusulat ng balita, dapat kau ay nagsasaliksik. Hindi pwedeng kung ano lang 'yung ibinigay sa iyo, 'yun lang. Kailangan mong, kailangan mong mas unawain 'yung balitang ibinigay sa iyo. Kung kailangan mo pa ng ibang resources, ibang mga tao sa likod ng balita, kung may mga nabanggit, kunin mo ang kanyang panig. Oh, hindi pwede iisa lang ang paggagalingan ng balita, lalat kung napakalaking balita ito. May bali may mga uh, kukuha ng panig ng isang tao sa kabilang panig din para mas kumpleto ang detalye ng pagbabalita. At para sabihin walang kinakampihan ang iyong pagbabalita. Iwasang ilagay ang sarili sa balita. Tama. Bakit kailangan para hindi mabahiran ng iyong opinyon? Tanging misyon ng media ay maghatid ng impormasyon at tamang balita. Hindi pwedeng magdagdag ng opinyon, hindi rin pwedeng magkakaiba ng komentaryo sa pagbabalita. Hangga't maaari, sabi nga natin, iwasan mo ang magbigay ng opinyon. Ang trabaho mo ay gumawa ng balita, kung ano 'yung sinabi, ano 'yung nakalap mong impormasyon, 'yun lamang ang iyong isusulat at 'yun lamang ang babasahin ng mga tagapagbalita. Ayan, ha? Sa panahon ngayon, marami ang naglipa ng mga balita bilang isang mag-aaral bilang isang estudyante, alam mong suriin kung ano-ano yung mga balitang lumalabas. Hindi lahat ng balita na iyong naririnig sa radyo, nababasa, sa internet o sa pahayagan, ano ang iyong napapanood sa telebisyon, ay iyong paniniwalaan. Maging mapanuri ka lalong-lalo lalo na pagdating sa mga social media. Kasi pagdating sa internet, hindi mo alam kung ano ang totoo at ano ang tama. Pero pag ikaw ay nakikinig ng balita sa radyo at ikaw ay nakikinig sa mga uh, nanonood ng balita sa mga telebisyon, tama ang kanilang mga balita kasi ito ay kinalap ng mabuti, isinulat ng mabuti upang ihatid ang tamang impormasyon sa madla. Pero pagdating sa social media, maging mapanuri ang bawat isa. Alam natin, may mga sinasabi nating <coughs> fake news, mga hindi totoong balita na nalipana. Sabi ko, maging mapanuri ang bawat isa. So, sa araw na ito, diyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa pagsulat ng balitang pag pagsulat ng script sa radio broadcasting. Bagamat may ikli lamang yung ating oras o yung panahon, sana may natutunan kayo sa pagsulat ng balita para sa radio. O, paano ba yan? Magkikita-kita tayo sa susunod na linggo. Huling linggo na natin magsasama-sama sa susunod na linggo para sa ating ikawalong linggo na kung saan magtatapos na ang ating taong panuruan. So, mamimiss ko kayo. Ngayon pa lang, sasabihin ko sa inyo ha, mag-aral kayo ng mabuti dahil ang edukasyon lamang ang inyong tanging sandata sa mas matatag ninyong kinabukasan. Mag-alam. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating Itulay e Tutorial Session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula lunes hanggang sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito live Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!